edad, karamdaman at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717, 0939-904-0717. Yan po ang ating text hotline. And by the way, maraming salamat sa mga nag-attend na ginawa natin na business building seminar last, kailan ba yun? Ngayong February 18-19. O, yun po ang naging schedule natin dito sa Magayon Hotel in Legazpi City. Hello kay Ma'am Lilibet Coloma. Oo, kumusta na po, ma'am? Okay, sa patuloy po tayo, ano man po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Napakaganda talaga. Kaya nga, hindi lang yung good health ang sinishare natin, kasama po ang kabuhayan. Dahil sa ngayon po ay eto ulit tayo. And by the way, i-announce ko muna ito ha, kasi kailangan at least 3 times a day na ma-announce. Ini-invite ko po yung may mga problema sa kalusugan na maka-attend sa gagawin natin ng Health Symposium. Kailan yan? Ngayong darating na Saturday. Oo, Saturday, nasa ano yan, March 4, 9:30 a.m. at Yusel's Garden, dyan sa Barangay 7, Daet, Camarines Norte. Sa March 5 naman, doon tayo sa Villa Eusebia, sa Villa Flores Street, Barangay Francisco, Labo, Camarines Norte. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang po. Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD, isang 30 ml HCI CMD. Retail price po yan, ha? Retail price. Oo. 620 with freelance na po yan. And you have the chance to avail our amazing promo. On the day promo po. Meron po tayo niyan, okay? So, take advantage sa mga taga-Labo. May bago tayong venue dyan na kinuha dyan sa Villa Eusebia, Villa Flores Street, Barangay Francisco, Labo, Camarines Norte. Yan po ang ating mga, yung ating mga venue sa gaganapin natin na Health Symposium. Ngayong March 4 sa Daet, March 5, yan po sa Labo, Camarines Norte. Okay. Pero yan, dahil may nagtatanong kanina, pwede daw ba sa mga may mga sakit na yan, may mga asthma, yung mga nagkaedad na. Sabi ko, oo, malaking tulong po yung ating produkto. Wag lang intayin na malala, Wag intayin na malala. Kasi pag malala na, doon tayo nahihirapan. Oo. Pero sa ngayon, napakagandang kwento ng kagalingan, paano sila natulungan, lalo na yung kanyang asawa na akala wala ng pag-asa, pero natulungan pa rin yan ng ating produkto. Pakinggan po natin. Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Maria Eleanor Gasilios ng Borongan City, Eastern Samar. Isang guro at may asawa, retired police na nagkasakit noong 2012. Bago siya nagkasakit na may negosyo kami na buy and sell ng itlog, pero na-stop yun dahil sa kanyang sakit. Walang buwan na hindi siya na-admit ng ospital at minsan mga 2 beses sa isang buwan na tuluyang ikinahinto ng aming kabuhayan. So, that time na napunta ang CMD sa Borongan, dala ni na Ma'am Jen at Sir Jack, through radio program, napakinggan ng asawa ko ang product at nagpunta kami. Hindi pa sila nag-start mag-display, nagpipintura pa lang ng kanilang lugar, pero pinasubok na sa amin ni Ma'am Jen yung isang bote, yung 15 ml ng CMD. Tapos yun lang, yung 1 bottle na CMD, ito
ayos talaga ang kalusugan ng asawa ko. Oo, napaka-effective ng product. Alam niyo, nang ma-stop ang negosyo namin, wala na siyang nagagawa. Nasa bahay na lang. Pag-akyat ng bahay, ano lang, radyo, tapos dala-dala ang radyo pagtaas sa pag-akyat sa taas, pagbaba dala-dala ang radyo, wala na siyang nagawa. Minsan nga sinabi ng, kailan niyo pa ako kukunin, Lord? Pero sa akin, dahil sa bisa ng CMD, gumaling ang asawa ko. Imagine, isang bote lang ng CMD na naubos. Sinabi niya sa sarili na isi-share niya ito sa kanyang mga kaibigang pulis. At pinuntahan niya yun, ma'am. Nagmotor siya na hindi niya nagagawa ng matagal na panahon. Nagmotor, pinuntahan niya ang mga kaibigan niya. Kaya nga yung isa dyan na kaibigan niya na napuntahan, retired police din, pagpunta niya sa bahay nila, may sakit din. Hindi na rin alam kung ano ang, basta nakakadumi na lang siya na hindi niya alam. Pero binigyan ng asawa ko ng 15 ml na CMD. Bumuti rin ang katawan at yun, naisipan ding mag-stockist. Kaya ito, no, sapat na sa akin na nalunasan ng sakit ang asawa ko. Napaka, na ito lang ang hiniling, napaka blessing, yes, na ma-restore ang kalusugan. Pero ito, hindi ko pa sukat akalain na nag-stockist kami at unti-unting na yung nawala naming kabuhayan, na ibalik ang dati naming nawala na kabuhayan. Sobra, okay. Tapos ito nakaka-enjoy kami ng free travel incentive ng Health Code International na ako, this is my 29th years in DepEd, pero hindi ko naranasan ang makatravel ng ganito na lahat lang kasama namin, kasama ko ang asawa ko, kasama ko ang anak ko. Iyon na sobrang blessings talaga itong nangyari sa amin. Pangalan ulit. Ako nga ulit si Maria Eleanor Gasilios ng Borongan City. Ay, by the way, sa'yo ma'am, kumusta po ang product? Ay, nako, ang galing-galing, napakabisa. Hindi ako nakakaramdam ng pagod kahit saan magpunta. Kahit sa pagtuturo, napakaganda. Hindi ko nararanasan ang pagod the whole day kahit magturo ng napakaraming bata. Ayan. So, anong message niyo po sa mga makakapakinig? Okay, kung sino man ang nakakarinig sa inyo ngayon, gumamit na po kayo ng CMD, napakabisa, no? At makakatulong talaga ito. Kung ano mang karamdaman ang nararanasan nyo ngayon, gumamit lang kayo ng Power Trio, lalo na't ang Power Trio. Gagaling at gagaling kayo. Pangalan po ulit. Ako po si Maria Eleanor Gasilios, isang guro, 51 years old ng Borongan City. Ayan, nasa mga listeners natin, nakalain mo yan. May mga taong parang hopeless na sa kanilang mga nararamdaman. Pero alam nyo ba na pag naagapan ay natutulungan. Huwag po kasing hintayin. Lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices because our products tunay na nakakatulong. Madami na nga talaga ang natulungan. Yung mga sakit na may mga hypertension, mga diabetiko, may mga sakit sa puso ay pwedeng matulungan ng ating produkto. Okay? So, dito na tayo. Asa na ba number? Yan. Naghanap ako ng iba pang testimony na maipapakinig sa inyo para po kayo ay lalong ma-inspire sa kagandahan ng ating produkto. O, ito kaya siguro ng wait lang. Hindi siguro yan kaya. Opo. Tungkol naman ito sa, hanap ako ng medyo maiksi lang ha, para ma-inspire kayo. Ito ay isang taga Paracale, Camarines Norte. Oo, si Ma'am Alma de los Santos. Pakinggan po siya natin. Okay, nandito po kami ngayon, opening ng CMD Center sa bayan ng Paracale, Camarines Norte. At meron ako ditong narinig na napakagandang experience sa paggamit ng ating
produkto. Ma'am, i-share mo naman sa mga tao para maka-inspire tayo, makatulong tayo. Una, anong pangalan nyo at taga saan po kayo? Ano po, Alma de los Santos, taga Porok sa Istugos po. Togos sa Paracale. Ano yung kaninang kinikwento mo? Ano nangyari sa anak mo? Yung pong magkasakit siya ng acute UTI, dinala po namin siya sa ospital. Hindi naman po siya gumaling. Acute UTI. Paano mo nasabing acute UTI? Ano yung napansin nyo na pinagdadaanan niya? Nagsusuka po siya, tapos mataas ang lagnat, 42. Tapos nahihilo po siya, tapos nanginginig. Nanginginig siya sa sobrang taas ng lagnat. Okay, ano ba yan? Kinonfine mo? Opo, kinumpain ko po ng 1 linggo. Isang linggo. Kumusta yung sa isang linggo na inalagaan siya sa ospital? Ay pagka umiinom po siya ng gamot, tsaka yung may swero siya, okay po siya. Pero pag hindi na siya umiinom ng gamot, ay pagkakalipas po ng mga 30 minutes na pagkainom niya ng gamot, ay bumabalik din po yung lagnat, tapos nagsusuka pa rin. So, paano mo nalaman yung nung nalaman mo about our Power Trio, anong ginawa niyo po? Nung umuwi po kami, nadaanan namin yung yung CMD dyan sa may Panganiban. Sabi ko ay naririnig ko na po siya sa radyo na maraming napapagaling nga. Tapos sabi ko, masubok nga kaya ako kasi wala nga pong pagbabago. Oo. So, ang pinainom mo yung CMD po, yung tatlo bang product, yung Power Trio natin? O ba't ka umiiyak? Relax na, gumaling na yung anak mo. Teka po. Ilang araw mo pinainom? CMD, CBF at Supreme Juice ba yung ginamit po? Huwag ka nang umiyak, ma'am. Yung pakwat kung hindi nga po sa CMD, hindi siya gagaling. Nung ikaw nung dinala mo siya sa ospital, magkano ba inabot yung bill? 25,000 po. Para ka na-hold up, 25,000 yung inabot. Pero nung ginamit mo yung aming Power Trio, magkano yung nagastos mo at gumaling talaga siya? 3,000 lang po. Wow, 3,000 lang gumaling. Samantala sa ospital, 25,000 hindi gumaling. Isang linggo na na-confine. Madam, salamat sa pagtitiwala po. Ayan, nag-attend ka ngayon ng ating unang health orientation dito sa bayan ng Paracale. Spread the good news. Oo, pangalan uli? Alma de los Santos po. Ano pa lang masasabi mo sa mga makakapakinig ng iyong testimony? Maganda po talaga ang CMD, lalo na po yung Power Trio. Lahat po ng sakit, gumagaling po talaga. Ayan, madam, maraming salamat sa pagtitiwala po. Ayun, i-correct ko lang yun. Hindi naman lahat ng sakit kasi kung kukunin ka na talaga ni Lord, nagkaroon ka ng sakit dahil kukunin ka na talaga ni Lord, ay kahit anong inom mo ng CMD, wala na yun. Pero alam nyo ba na the best doctor to yourself is you, and of course the greatest healer is our God, ang ating Panginoon. Siya pa rin po ang pinakang matindi na doktor na pwede natin na kapitan, nalapitan natin para gumanda ang ating kalusugan. Sabi nga, prevention is always better than hospital bill. Oo, tried and tested na po ang ating mga produkto. And by the way, kanina nag-request ng i-announce din daw siya, si Ma'am Rosemary Haji sa Lot 10 St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Andyan po siya sa Haji Wellness Hub. Ma'am Rosemary Haji. Bumili na siya ng volume na CMD kasi gusto niya talagang i-share dyan sa area ng Sorsogon. So ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Of course, yung upcoming activity natin, mga taga Camarines Norte, take advantage, maka-attend kayo sa gagawin natin na health symposium
Ngayong March 4, 9:30 a.m. at Yusel's Garden, dyan sa Barangay 7, Daet. At March 15 sa Villa Eusebia, Villa Flores Street, Barangay Francisco, Labo, Camarines Norte. Andyan po din. Pwede kayo sa kanya na lumapit dyan sa mga na yan, mga may hawak na yan ng CMD natin, okay? So, anyway, ang bilis ng oras, ha? Yung hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait sa inyo ang malaking discount. Basta kayo po ay member dito sa atin. Ang membership natin ngayon, Power Trio na kaagad. 5,980 kung saan ang halaga ng produkto na nasa loob is 6,000 plus. Walang lugi po yan. Okay, dito na tayo sa ating mga ZMD Center and distributor. And unahin ko lang si Ma'am Haji, Rosemary Haji, bago natin na distributor. Diyan sa Haji Wellness Hub, Lot 10, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. So, dito na muna tayo. Pakinggan po natin. Para sa ating mga CMD centers, hanapin lang CMD Center at Purok 1, Barangay Tugos, Paracale in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Kasurog Checkpoint. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gomamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Yusel's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Correa Abai sa Aturusan Transient House, Purok 2, Lagon. Andyan din po sa Farmacia ni Kiana, dyan sa sentro ng Vinsons, Camarines Norte, in front Municipal Hall. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batobalane, Paracale. At andyan din po si Ma'am Lilian Salen, alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Batobalane, in Paracale. Sa Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. CMD Center at Del Rosario Apartment 1, Guevara Street, Barangay San Vicente, Pili, Camarines Sur. Sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. CMD Center, Panday Street, Goa, Camarines Sur. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. CMD Center at Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, in front Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Helen Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, si Amdesaki Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Julie Daluna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes. At sa area ng Masbate, andyan si Ma'am Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building 31, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. At sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon, CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo,
Christopher Olaso Millabas, Pilar Sorsogon. Andyan din si Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon. Conrado Liarena, Barangay Central, Donsol Sorsogon. Ma'am Flor Delis Canyo, sa Avon Outlet, in front Family Mart, sentro ng Pilar Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana, at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Sentro Pilar Sorsogon. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Sa second floor, Center Point Building, atop 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Center at AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Albay. CMD Office at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. Nasa taas lang ng DM Mixers Paint Center. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Sa second district of Albay, Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Ma'am Emilia Lianeta Adel, Mancaw, Rapo-Rapo, Albay. Rafael Escalador, Morok-Borokan, Rapo-Rapo. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 38, Manito. Joy de Bulos, Purok 1, Kawayan, Manito. CMD Stocky Center, ito yung office natin, nasa second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop. Joanne Serrano, Bagaw-Bawan, Rapo-Rapo, Albay. Andyan din si Fred C. Berenya sa Purok 7, Malabog, Daraga, Albay. Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo, Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Subayo, Legazpi City. Ma'am Rowena Marfil, sa Noah Marfil Grocery, Market Site, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi City. Emily Lisay, sa Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Sarti Commercial Market Site, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, beside Palamigan. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Purok Legazpi City. Sabal Store, Purok 3, Baligang Kamalig, Albay. Fatima Nabor, Dolieson, Kitinday, Daraga, Albay. Ma'am Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. In front, Common Elementary School. Mary Lou Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi City. Nobueda Martiliana, Purok 1, Taplacon, Kamalig, Albay. CMD Center at second floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. And of course, sa 3rd District of Albay, Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon, Albay. Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardania, Sardinas Store beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, kaya Boardwalk Service Center, Market Site, Uwa. Susie Dison, Ochapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. CMD Office at second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi. At sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. Andyan din si Ma'am Nea Pasinos, San Francisco, Ginubatan, Infantria Cable TV Office. Opo, Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Owas, Albay. So, ayan na po ang ating mga center kung saan pwede kayong bumili sa kanila. Pwede rin kayo mag-member sa kanila.
O, ang membership natin ngayon nasa 5,980. You get Power Trio at may toothbrush pa yan. Oo. Yun po ang promo natin ngayon sa membership. Ang halaga po ng Power Trio, kung i-compute natin, ang halaman ng Power Trio nasa 6,000 plus. Kaya walang lugi po yun. At ang kagandahan, pag ikaw ay member, registered kang distributor, pwede mo gawin ang negosyo ni Health Code International. Opo, kikita ka pa. Sabi nga namin, kikita ka na, gaganda pa yung kalusugan mo. O, diba? Yun ang benefit na hindi mo yan basta-basta makukuha sa mga synthetic na drugs. O, diba? Sa kainom na mga gamot. Opo. Nako, kailangan lang talaga something na natural. Ang ating CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice, ang mga natural to na nutrients na kailangan ng ating katawan para hindi po tayo basta-basta nagkakasakit. Tried and tested na po yan. Kahit ang iyong lingkod, haharap ako sa inyo dyan, mga taga Camarines Norte, a living testimony restored by Power Trio. Opo, pwede siya sa mga bata, sa mga buntis, sa nagpapasuso, pwede po yung ating produkto. Dahil ito ay mga natural. Okay? Ulitin ko na lang, yung aking text hotline is 0939 904-0717, 0939-904-0717. Maraming salamat. Sana po ay matugunan ng ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. So maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.